guys, ito na siya. Tapos ko na siyang na-blend. So, ganito lang yan guys. Simple lang yung paggawa ng mga mask natin. Kailangan pa bang gumastos tayo ng mahal para lang gumanda yung mga hair natin or mabigyang lunas yung mga nasisira na natin buhok. Di na kailangan guys na ayan, pupunta pa kayo ng salon para lang gumanda yung mga hair nyo. Ayan. Home remedies lang tayo guys ha. Can afford or affordable lang ha. Kayang-kaya natin. Kayang-kaya sa bulsa. Ayan. Isang saging, dalawang kutsarang mayonnaise. Ayan. Okay na yun guys. At ito na siya guys. After ko siyang na-blend, ito na. Papahid na natin siya ng mga ano, hanggang kung gusto nyo guys na patagalin until 2 hours, okay lang. Basta ako, only half hours lang guys, kasi hindi kasi kaya ng oras ko na ayan, laging half hour lang ako. Para gusto nyo, kung gusto nyo tumalab talaga sa buhok nyo, sa mga scalp nyo, na makakadagdag pa ng gagaganda ng mga balat nyo sa sa ulo, pwedeng 2 hours guys, mas okay siya. Pero ako, half hour lang. Ayan na siya guys, so ito na siya. Ayan, wow. Inuuna ko talaga siya guys. Huwag nating kalimutan guys na pag every time na maglagay tayo ng anong klase ng hair mask is kailangan imamassage nyo yung ulo nyo, yung scalp nyo, kailangan imamassage nyo. Yung paglagay din ng mask guys is dahan-dahan para hindi yung akala mo hinahabol tayo pag naglagay ng mask. Dahan-dahan lang para yung buhok natin, yung ulo natin is makarelax din. Kaya nga tayo naglagay ng mask para makarelax. Isang dahilan doon guys, hindi lang para sa buhok natin, is ma-relax pa natin yung sarili natin. Ayan. Alam naman natin na karamihan talaga sa atin mga babae is ang weakness natin minsan ay isang buhok natin. Kasi yun isa rin natin, asset din natin to. Kaya ayan. Noon guys, nakikita nyo dito, ang dami talagang naglalagas na buhok ko kasi gawa nga ng tubig dito sa Kuwait. Pero ngayon guys, sa awa ng Diyos, ayan, lagi ko lang siyang sa hair mask, sa mga yan. Sinubukan ko na talaga guys na noon pag naglagay ako guys, hindi ko na i-share kasi gawa nga ng by that time hindi pa ako nagba-vlog. Pero ngayon guys, ayan. Na-share ko na sa inyo. Kailangan guys, every time na maglagay tayo, kailangan hagurin nyo ng paunti-unti. Huwag kalimutan guys ha, huwag ihagod yung kuko natin sa scalp natin. Anytime na mayroon tayong gagawing mask or hair mask sa buhok natin, huwag kalimutang hindi talaga dapat ididiin itong kuko sa scalp natin. Kasi isa rin siya guys na makakaroon ng damage ang scalp natin. Nakakasira din siya guys sa buhok natin. Ayan. Kailangan ito lang. Ito lang yung mga palad ang para relax yung ulo natin. Ayan guys. Dahan-dahan lang ang pagpahid. Ayan. At huwag din kalimutan na pag banlaw nito is kailangan normal water lang. Hindi ka pwedeng magbanlaw ng mainit ang tubig guys. Especially dito sa Kuwait ngayon is taglamig. Karamihan pag naliligo tayo talagang heater. Kasi hindi kaya yung lamig. Kung gusto nyo yung mamatay, parang patayin lang yung lamig. Basta wag yung mainit talaga guys. Kasi isa rin yan na nakaka-damage sa buhok natin. Ayan guys. Kung gusto nyo makatipid guys, pag may tirap na halimbawa hindi naubos sa buhok nyo ngayon, pwede nyo namang ilagay sa refrigerator nyo para kinabukasan. Kung gusto nyo ilagay uli, pwede nyo pang magamit. Ayan.
Ito ay mga simpleng tips lang para sa kalusugan ng ating buhok. Ngayon guys, pag ginanyan ko yung buhok ko, halimbawa hinahagod ko siya, super talaga siya, naglalaglagan yung mga buhok ko. Ngayon guys, unti-unti na lang siya. Hindi na kagaya noon na, wow, sobrang dami talaga na natatanggal sa buhok ko. Kasi kahit anong klaseng mask, ayan, inaano ko siya, ginagamit ko na siya sa buhok ko para lang mabigyang lunas yung ano pang... Ano yan? Panglagas ng buhok ko. Ayan. Ayan guys, ha? Alam nyo ba guys, na sa tuwing naglalagay ako ng mask, posibleng lumalabas, may lumalabas sa ano natin. Kasi ang mask na ginagamit natin is, yung pag nagre-relax yung ano natin, yung buhok natin, yung ulo natin, pag naglagay nito is, lumalabas yung init, sumisingaw yung init sa ulo natin. Kaya ayan o. Kaya nakaka-relax siya kasi minsan yung gaya ng masakit yung ulo natin, ayan, nang dahil sa init yun guys. Pero pag nilagyan nyo siya ng mask, ayan, nawawala yung ano, kasi nakakalabas yung init ng ulo natin, ayan. Nagiging fresh siya sa loob guys, yung parang pakiramdam mo na preskong presko yung ano natin, yung ulo natin, ayan. Huwag kalimutan guys na i-massage within 5 minutes lang. Kahit 5 minutes lang guys na pag every time na naglagay kayo ng hair mask, huwag niyong kalimutan na i-massage ng 5 minutes lang para madaling ma-absorb. Kumbaga, yung mga scalp natin, yung mga skin natin dito is ma-absorb agad yung mask na ginagamit natin. At ma-relax din natin yung ulo natin. Ayan. 5 minutes lang guys kasi magbabanlaw pa nito. At bawal din naman kasi na imamassage natin yung ulo natin and then magte-take shower tayo. So, kailangan 5 minutes lang to make relax our head. And then, after that, 2 hours, 1 hour, it depends on you kung ilang hours kayo bago magbanlaw nito. Pero ako, within 30 minutes, ayan, binabanlawan ko na siya. Ayan, sayang, meron pa kasing konti guys, kaya nilalagay ko pa rin siya. Ayan, dati guys, oh, para nang ano eh. Nakita nyo tatuloy yung landingan ng eroplano. Ayan, siya nga pala guys. Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat. Ayan, ito na guys. So, natapos ko na siya. Inubos ko talaga siya sa buhok ko. Kumantya pa naman to sa ano, kasi saging to. Kung gusto nyo guys, parang hindi rin. Huwag nyong kalimutan maglagay kayo ng any towel. Especially yung mga colorful na towel lang para hindi siya. Yung mga, pwede nyong mga disposable na mga cellophane, ayan, pwede nyo ilagay dito guys para hindi magkaroon ng mancha yung damit nyo. Kasi ang banana, especially ang banana, madali talaga siyang ano, alam nyo naman ang saging, hindi basta-basta matatanggal sa ano, sa damit natin. Pag nagmancha na siya, ayan, hindi na talaga siya, pag may stink na siya ng saging, hindi na natatanggal. Kaya huwag nyo kalimutan maglagay ng support sa buhok, ay sa ano natin, sa damit natin para hindi malagyan ng mancha. At huwag kalimutan yung plastic guys para after nyong maglagay ng mask, kailangan may plastic talaga siya. May balot talaga siya ng plastic para madali siyang mag-absorb. Pag once na nag-init na siya sa loob, papawisan sa loob guys, ibig sabihin, nag-absorb na yung mask na ginagamit natin sa buhok natin. Ayan. Guys.
Hindi naman pwedeng dadalhin ko kayo mamaya sa pagligo ko. Babalik na lang uli ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung result ng banana hair mask mixing with mayonnaise. Ayan guys. Hello guys. Ayan guys. So, pakita ko sa inyo kung ano yung result ng banana hair mask. Kagaya ng pinapakita ko sa inyo guys, yung avocado, yung mayonnaise lang siya with combination ko lang siya sa ano, sa soka or sa oil, mga ganun. Ano yan guys, maganda talaga siya, any kind of hair mask guys, maganda talaga siya sa buhok guys, kasi yung result hindi buhaghag yung buhok mo guys. Ayan o, kahit minsan okay, kahit hindi mo siya basain lagi araw-araw yung buhok mo, basta naka hair mask ka once a week, maganda yung buhok mo guys. And yan o, once a week yung gawin yung pag hair mask, para tingnan nyo guys noon yung buhok ko, manipis na siya talaga, as in super na siyang manipis, kasi kakaligo ko araw-araw, lagi ko siyang binabasa. And nung nag ano na talaga ako guys, nung nag decide na ako na mag hair mask ako, kunting ano lang naman, home remedies lang naman, ayun, medyo kumapal siya. Ayan, medyo nagkalaman-laman na naman yung ano ko, yung ulo ko. Ayan, may ano na naman, no. Ayan siya, guys. Ano, dinawer ko lang siya, tapos sinuktay ko na, ayan. Ayan ang yung result ng hair mask ko sa banana. Actually, ang result nila, ang kaibahan lang doon sa suka, guys, is na ano talaga yung mga scalp mo, kasi pag in-spray mo talaga siya, yung namamatay yung mga dandruff. Yung kaibahan doon sa suka. Tsaka yung suka, ano, pag nilagay mo siya ng suka lang, without anything, without mayonnaise, suka lang talaga siya. In-spray mo siya, ano, na nakaka-focus siya sa scalp natin. Doon natin na-focus yung dandruff natin. Pero pag niligo mo siya, kasi wala siyang mayonnaise, kailangan may cream silk para ano siya, para hindi siya buhaghag. Yung suka kasi guys, buhaghag siya, pero treatment talaga yun sa dandruff tsaka sa ano, sa dry hair mo dito. Halimbawa may mga parang mga patay-patay na yung mga buhok mo dito, ayan, treatment talaga siya guys. Pero yung banana, avocado, yung ganun, yung mayonnaise, para siya guys lumambot yung buhok mo guys, hindi siya ano, pag ginaganito mo, hindi ba, pag dry yung buhok natin, pag ginaganyan natin, sasabit sa kamay natin, ayan. Yung mayonnaise na may saging, na may avocado, lumambot yung buhok natin guys, ayan lang ang purpose natin dyan. Ayan, di ba, o, kahit may color yung buhok ko, ayan, parang makintab pa rin siya, ayan guys. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa panonood nyo ng videos ko. At sana iaabangan nyo pa yung mga videos ko pang isa-share sa inyo about healthy tips para sa ating buhok, para sa ating katawan. Ayan guys, maraming salamat and belated Happy New Year for all of us.